Bakit nga ba mahalaga ang agahan? Siguro bukod sa alam natin na ito ang nagbibigay ng lakas sa atin para salubungin ang paghamon ng bagong araw. Ito na lang din halos ang kain na pwedeng pagsalungan ng modernong pamilyang Pilipino. Boy, ano gusto mong ulam? Bago. Kahit ano. Kahit ano? Sige. So, ang gagawin nga natin ay maraming breakfast. Gagawa tayo ng tatlong traditional na Filipino breakfast from scratch and isang medyo non-traditional. Kaya, simulan na natin. Sisimula tayo sa ito. Bowl. Gagawa tayo ng napakabilis na anong gagawin ko? Tapsilog. Tapa. Meron tayo ditong maninipis na beef sirloin. Yan. Pinahiwa ko na siya ng manipis sa palengke kasi hindi ko yun kaya. Medyo hindi tayo skilled eh. So, ang gagawin natin, meron tayo ditong tenderizer, pare. Meat tenderizer na tatlong henerasyon ata sa pamilya namin. Diba? Marami nang pinalambot na karne yan. At ang gagawin lang natin ay pupukpukin muna natin to para ma-tenderize. Yan. Huwag masyadong galit na galit. Kasi ang gusto lang naman natin magawa dito is mapukpuk siya and ma-misalign natin yung meat fibers para hindi na masyadong matigas. Diba? Hindi na masyadong intact yung structure niya. Yan. Tapos sa inyo, kung gusto niyo ba yung beef tapa niyo medyo malapad or gusto niyo ba medyo strips, ano trip mo yan? Strips. Strips. O, di strips daw. Gawa natin ng strips. Diba? So, isa pang titingnan nyo, is yung ikakat nyo siya across the grain. Titingnan nyo yung tawag mo rito, yung hibla. Pakita mo yung hibla, pare. Pakita mo yung hibla. Yan. Yung hibla ng baka. Hibla ng karne. Ito pababa. Pababa yung hibla niya. So, hihiwain natin siya pag ganun. Diba? Pag ganun. Across the grain. Hiwain natin dyan. Tapos pag ganun. Yan. Anong strips ba? Sakto lang yung nipes, pare. Oo. Yan. Nagalit ka. Gugutom na ako eh. Tinatanong ko, anong breakfast gusto mo? Sabi mo, kahit ano. Siyempre para marami. Ayun pala yun. Tapos gawin lang natin yung sa lahat ng beef natin. For example, wala kayo nito. Wala kayo meat tenderizer. Okay lang yun. Walang problema doon. Pwede kayong gumamit ng kahit anong pangpukpok. Diba? Pwede yung gamitin tong bowl. Diba? Yan. So ngayon, nahiwa na natin lahat ng beef natin. Titimplahan na natin to. Ngayon, yung timpla, nasa sa inyo na yan. Kung ano yung timpla nyo sa pamilya nyo. Kahit ano, pwede mo ilagay. Pwede mong tamisan ng konti na para tosino. Nasa sa iyo na yun. Pero sa amin, sobrang simple natin ng timpla namin. Maghuhugas na ako ng kamay. So, ang tinitimpla lang namin sa tapa namin, ito lang. Simpleng-simple lang. Soy sauce lang. Miski paminta, wala. Pero again, kahit anong gusto nyo itimpla dyan, pwede naman. Ginagawa namin, maglalagay lang kami ng toyo dyan. Tapos lalamutakin nyo siya. Tapos, malalaman yung okay na siya kapag na-absorb niya na yung lahat ng toyo. I mean, hindi naman kasi mag-a-absorb yung beef ng ng excess water ng excess liquid So, kung ano lang yung kaya niyang i-absorb, yun na yung timpla nyo. Ayan, tulad yan. Naubos na agad, Pare, tinan mo. Ubos na agad yung timpla. Wala naman kahit anong toyo. So, lalagyan pa natin. Diba? Pero syempre, depende yan sa ginagamit yung toyo. Alam mo yun? Isa kasi may mga toyo na maalat. So, magde-testing rin kayo. Para nyo malalaman. Pwede kayo magprito ng konti. That's it. Pare, yan ang tapa namin dito sa bahay. Diba? Ganyan kasimple. And pag ni-ref nyo to, tatagal siya sa ref ng siguro mga 1 linggo. Kasi, ano siya, timplado na siya. And habang nasa ref siya, mas sumasarap na siya ng sumasarap. Diba? Oo. Tapos, move on tayo sa susunod natin, which is chicken tocino. Okay, ang next nga natin ay... Kinabahan ako. Okay. Okay, ang next nga natin ay... Ayaw ma-shoot, pare, doon sa gitna Okay, ang next nga natin ay... Pwede na yan. Chicken tocino. Gawa tayo ng chicken tocino. Madali lang yan. Meron tayo dito ng chicken breast. Wala na siyang buto. Kasi, again, si kuya na gumawa niyan para wala na akong gawin. Ninong lang tamad. Talaga. Modern one tamad, di ba? Gagawin lang natin muna is tatanggalin natin yung loin. Kasi baka madurog lang Alam mo. Sasama pa rin naman natin yan. Ibubukod lang natin ang hiwa. Diba?
Di unahin na natin yan. Yung hiwa niyan, bahala na kayo. Bahala na kayo sa trip nyo. Pwedeng maninipis na ganyan o... Ewan, ano ba gusto mong hiwa? Hindi ako na bahala. Ikaw na nag-decide kanina eh. Yan. Nang mo pa ako ah. Kung may nakakakapa kayo mga ganong buto, tanggalin nyo. Pero pwede rin namang hindi. Yung si Ian naman kakain. Napakabait mo talaga, boss ah. Oh. Bago kita makilala, umumuya ka ng bubog eh. Ngayon, konting buto, ayaw mo na. Siyempre. So, eto na nga ang manok natin, nahiwa na natin. No? Ang kailangan lang nating ilagay dyan ay, sobrang simple lang ulit, asukal at toyo. White sugar, brown sugar, kayo bahala. Asukal nito, tansyahan lang. Pero medyo malakas kumain ng ng asukal yung manok. Ewan ko, sa experience lang namin yan. Pero syempre, hindi ko kayo bibigyan ng sukat kasi yung iba ayaw nang masyadong matamis. Kayo pa rin ang kukuha ng timpla niyan. Tapos, toyo, pare. Paminta. Ito lang yung mga basic na kailangan nyo talagang ilagay. The rest, optional lang actually yung yung paminta. Optional lang din yun. Pwede kayo maglagay ng bawang dyan or garlic powder, kahit anong gusto nyo. Tapos pwede rin kayo maglagay nito. Isang napaka-controversial na ingredient kung tawagin ay curing salt or pink salt. Hindi ito yung Himalayan pink salt Hindi. Ginagamit ito para makuha natin yung cured na lasa ng mga karne, di ba? And bumase na lang kayo sa sarili nyong research kung gusto nyong gumamit nito. Pero dito, hindi tayo gagamit. Pinakita ko lang sa inyo na pwede kayong gumamit nito. Preservative siya na nagbibigay din siya ng paano ko ba explain to? Magandang kulay sa karne pero higit sa lahat yung talaga, yung feel ng cured na karne. Mahirap ipaliwanag eh. Di ba pare, ang pritong manok, iba yung klase ng karne niya sa tosinong manok. Yes. Yun yung binibigay niya. Pero again, nasa sa inyo na yan. Ito naman, mako-cure naman to. Diba? Medyo matagal nga lang. Haluin nyo lang siya ng haluin, hindi nyo naman siya kailangan talagang tunawin yung asukal kasi matutunaw na yan on its own. Kasi, i-ref natin to for 3 days. Diba? Hindi namin kayo paghihintayin ng 3 days, meron na kaming ginawa nung nakaraan. Diba? And yun na lang yung lulutuin natin mamaya. So, i-ref na natin to para si Ian may agahan. Yun. Si Luna pala, sorry. So, ang next natin gagawin, gagawa tayo ng mabilis na bowl. Hindi, gagawa tayo ng mabilis na skinless longganisa, pare. Skinless longganisa. Pero magsisimula yun sa giniling na pork. Diba? Ang paggawa ng skinless longganisa, napakadali lang din. Pwede nyo i-freestyle. Diba? Parang love of my life. Tapos, lalagyan lang natin yun ng... Kasi kayo pa rin magtitimpla niyan eh. Alam mo yun? Ang longganisa, i-consider nyo siya as tosinong giling. Alam mo yun? Halos same timpla. So, bahala na kayo kung gaano katamis yung gusto. Ang importante lang naman talaga dyan is makuha nyo yung timplang gusto nyo by means of, pag natapos yung timplahan, pwede kayong kumurot ng konti, prito nyo, microwave nyo, tapos tikman nyo. Pag okay na kayo doon, di good sa siya. Tsaka ang susunod na mas mahalaga dyan is mabuo siya, di ba? And may ilalagay tayo mamaya para mabuo yan. Uy. So, pwede kayong maglagay dito ng toyo bilang pampaalat nyo, pero iniiwasan nating maglagay ng masyadong maraming liquid eh. Kasi baka, alam mo yun, yung pa yung maging dahilan para hindi mabuo yung natin, yung longganisa natin. So, I suggest, asin-asin na lang. So, ang sinusunod na, estimate ay, sa 1 kilong giniling, mga 1 teaspoon ng asin. Pero again, kayo pa rin magtitimpla niyan. Since meron tong asukal, pwede natin dagdagan ng konti. Diba? Nag-aagaw yung alat at tamis. Paminta. Garlic powder, pwede kayong gumamit ng garlic powder. Again, para mas buo siya. Diba? Pero pwede rin naman bawang. Pero itong bawang kasi, baka maging cause pa to ng pagkakahiwa-hiwalay niya. Pero masarap yung bawang pag nakakagat mo sa longganisa, di ba? Siyempre. Yan. Kaya nabahala kung gaano karaming bawang. Tapos, ang magbubuo sa kanya ay cornstarch. Hinay-hinay lang tayo sa paglalagay ng cornstarch kasi baka maging parang siya, cake. Kailangan lang naman mabuo siya, mahulma siya. Sa 1 kilo, siguro mga ganyan. Konti pa. Yan. Minsan, ang daming ayaw gumawa ng longganisa kasi natatakot sila, wala silang sariling recipe. I-consider nyo rin yan na parang pagluluto na hindi naman talaga kailangan ng specific na recipe. Diba? Kailangan nyo nang i-test, tapos pag nakuha nyo na yung yung timplang gusto nyo, isulat nyo, tapos sa susunod, yun na ang gagawin nyo, di ba? Para wala nang hula-hula. Sa umpisa talaga, manghuhula kayo. Diba? Tapos again, ito yung controversial na ingredient, yung pink salt. Pero again, hindi tayo maglalagay niyan. We're trying to keep things healthy. Parang ako. Diba? Wow! Healthy. Yung tawag sa akin ng mga teacher ko ng elementary. Pwede kayo magpagiling ng specific na karne at taba para dito, 'di ba? Para makontrol niyo yung
amount ng fat. Usually kasi ang ginagawa nila 30-70. 30% fat, tapos 70% yung laman, di ba? Pero ako, ang ginamit ko na lang is yung straight na giniling. So this is about 80-20. Pero sabi nga nila, mas mataba daw, mas masarap. So nasa sa inyo na yan. We're trying to keep things healthy nga kasi. Healthy boy. Hahaluin lang natin sila ng hahaluin. Pero hindi natin gustong i-mix lang. Hindi natin gustong i-mix lang yung longganisa, yung mixture natin. Ang actually gusto natin mangyari dito is kumatas yung mga protina, mag-liquefy yung mga protina na nandun sa giniling na baboy at isa yun sa tutulong mag-bind sa kanya. Siguro gagawin nyo to for 5 minutes, 10 minutes. May mararamdaman nyo naman yun eh. Pag humihirap na siyang haluin, ibig sabihin, lumabas na yung lagkit niya. Yan. Yan o. Kulang pa to. Balikan nyo ako after mga 5 minutes. Pero malagkit yung kamay ko. Hindi ko maklap eh. Take 96? 96 na? Mga siguro 5 minutes ko na siyang nilalamutak. Uy, may nalaglag. Kinain ni Jairo. Yan. 5 minutes ko na siya nilalamutak. At ito yung lagkit na hinahanap natin. Pag kumuha ka ng handful, ganyan, no? Ginanyan mo, hindi siya babagsak. Diba? Parang nasa Dairy Queen, pero karne. Diba? Yun yung hinahanap natin lagkit. Pero ang concern ko ngayon, masyado siyang maputla. Alam mo yun? So maglalagay lang kami ng... Uy! Putik! Sorry. Maglalagay kami ng smoked paprika dito. Konti lang for the color lang and for the lasa rin. Kasi masarap sa longganisa, medyo smoky. Diba? Islamutakin lang uli natin. I mean, hindi naman ito makaka-apekto dun sa lagkit na nabuo natin. Ngayon, kung lalagyan nyo siya ng curing salt, i-ref nyo siya for how many days, bahala kayo, mga 3 days ganyan. At magkakaroon nga siya nung medyo longganisa vibe na hinahanap natin, yung cured flavor vibe. Eto, pwede nyo rin itong ilagay sa ref and makukure din naman siya. Makukure din naman siya with the help of nothing. Diba? Kasi wala tayong curing salt na nilagay. Yung sugar and ano lang, salt lang. And makukuha nyo rin naman yung maganda. Pero mas maganda lang talaga yung texture and yung flavor niya and yung kulay kapag may curing salt. Pero hindi nga tayo maglalagay dito kasi we're trying to be healthy. So ngayon meron tayo ditong meron kaming crepe pa na nilagay diyan at magte-testing lang tayo ng konti para lang right. Sunog pare. Sunog. Amoy kambing. So yun nga, mag-aano lang tayo, magte-testing lang tayo ng konti, di ba? Para lang malaman natin kung okay na yung timpla natin. So gagamit tayo ng Pacific Sunrise Oil. Naritin namin super clear, di ba? Mas malinaw pa sa kinabukasan ko. Konti lang, konti lang. Tapos hanggat di siya mainit, maglagay na tayo ng konti. Tapos i-flat nyo lang para mabilis maluto. Yan. Diba, pare? Pakita mo. Mainit pala yan. Ayan. Ito na ngayon, titikman muna natin. Dito natin malalaman kung kailangan pa natin mag-adjust ng timpla. Kunting asin pa. Yan. Kunting asin pa. Tapos lalamutakin lang natin to. Tapos isi-set aside natin. Tapos may isa pa pala tayong gagawin bukod sa tatlong breakfast na to kasi para wala nang para lahat talaga. Diba? Para lahat na talaga. Tapos boss? Yung lunch? Breakfast lang, ha? Breakfast lang. Madilim pa nga, oh. Ha? Hindi pa sumisikat araw, lunch na agad nasa isip mo. Pare naman. Advance ako mag-isip eh. Ang galing mo. Cut mo na nga yan. Masanap ka na ibang trabaho. Okay, so nakapag-prepare na nga tayo ng ating Filipino breakfast. 3 ways sa tulong ng Pacific Sunrise Oil na napakasarap, di ba? At ngayon, para lang kahit anong breakfast talaga, gagawa tayo na medyo western-inspired na breakfast. Meron tayo ditong patatas. Yan. At gagawa tayo ng hash browns. Hindi ito yung hash browns na nabibili natin sa mga fast food. Hindi ganoon. Ano to, medyo mas rustic, medyo mas hindi ko alam kung pwede ko sabihin traditional kasi hindi ko naman tradition yan, yung hash brown na yan. Pero ano siya, hindi siya process. Ito ang ayon sa internet ay tunay na hash brown. So simulan na natin. Meron tayo ditong grater. Kailangan yung grater natin merong malalaking butas tulad niyan. At meron tayong mga patatas dito. Ngayon pwede niyong balatan yung patatas, pwede ring hindi. Ako hindi ko nababalatan kasi inahalod ng bahay yung pillar namin, di ba? At okay lang din naman siya para mas interesting lang siyang tingnan para merong mga batik-batik ng kulay ba, di ba? Tapos ang gagawin lang natin, pag meron tayong mga nakita mga parts na undesirable na ganyan, tatanggalin lang natin. Yan.
Okay, so ito nga ang patatas natin. Wala tayo ibang gagawin kundi i-grate natin. Pare. May iwang balat. Okay lang yan. Pwede nyo nang i-dispatch yan. Pwede rin isama. Pwede rin... Hindi nyo pwedeng kainin yan. So, lalagay nyo lang sa bowl yung mga nag-grate nyo na. So, ito na nga yung patatas natin na nag-grate. Yan. Ang gagawin natin dito ay huhugasan natin siya para ma-wash away yung mga excess starch. Hugasan lang natin siya para ma-wash away yung excess starch. Para ka lang din naghuhugas ng ng bigas bago isaing. Diba? Parang ganoon lang din yun. Tapon nyo dyan. Sugasan nyo lang uli. Hindi ko alam siguro mga 4, 5 beses. Hindi ko sure. Tapos ang gagawin natin ngayon, squeeze out lang natin yung excess liquid. Pipigain natin. Mas maganda to kung meron kayong tela, cheesecloth o kung ano man. Tapos dun yung pipigain. Ako, sadyang kapangyarihan lang ang gagamitin ko. Purong lakas lang. Medyo tuyo-tuyo na siya ng ganyan. Pakita mo, pare. Okay na yan. Balik tayo sa sangkalan. So, eto na nga ang ating grated and hinugasan at pinigang patatas, pare. Uy. Kompeti, oh. Pag ako nagka-gold medal, gusto ko ganyan yung babagsak sa ano. Ay, hindi wala. May kompeti ba sa ano? Wala. Sa Olympics, wala? Wala ba? Pasensya na. Lalagyan na lang natin to ng asin. And basically, that's it. Yan ang hash brown natin, pare. Mamaya na natin lulutuin to. Kasi sabay-sabay natin. Hindi pala sabay-sabay kasi dalawa lang pala yung kalan ko. Una-una natin silang lulutuin. Tapos, syempre, bago tayo gumawa ng kahit ano, gawa muna tayo ng fried rice. Di ba? Yan ay hash brown, pare. Pakita ko sa inyo mamaya kung paano natin bubuuin yan. So ngayon, gagawa nga tayo ng fried rice tulad ng sinabi ko. Meron tayo ditong kanin, di ba? Yung ginamit namin ay basmati, pero pwede naman kayong gumamit ng kahit ano. Basta hindi siya dikit-dikit yan, buhag-hag agad. Di ba? Yan. Tapos simpleng egg fried rice lang yan. So lalagay tayo ng itlog. Babasagin lang natin yung itlog dyan. Siguro mga 3 itlog, okay. Hindi gawin natin 4. Yan, 4 na itlog. Tapos, salang na tayo. So, yun nga, egg fried rice, di ba? Para doon sa mga ulam na ginawa natin kanina, na mamaya pa natin lulutuin. And medyo umuulan na. Maganda yan para pagising ng mga mahal natin sa buhay. Malamig, masarap kumain, di ba pare? Sa wok natin, hisindihan muna natin siya. Maglalagay tayo ng Pacific Sunrise Oil, pare. Kasi medyo nag-uulan nga ngayon, di ba? So, madalas magkasakit ang mga pamilya natin. And Pacific Sunrise Oil ay nakakatulong mag-boost ng immunity. Pare, lahat yan, kailangan natin yan ngayon, di ba? So, unahin muna natin ang ating itlog. Yan. Focus ka, mag-focus ka. Nasaan ka ba? Yan. Okay. Lagyan natin ng konting patis. Konti lang. Tapos medyo, na natin ng konti. Tapos ilagay na natin yung itlog. Bago siya maluto ng tuluyan, balik natin sa lalagyan. Kasya ka pa ba? Yan. Okay. Yan. So, ito itlog natin. Pwede natin durug-durugin, pero kahit mamaya na. Lalagay ulit tayo ng Pacific Sunrise Oil. Yan. So, ilalagay na natin dito ang ating kanin. Yan. Uy, tumapon. Lutuin lang natin to hanggang medyo magsayaw-sayaw na siya. Magtatalunan kasi ang mga butil ng bigas na yan mamaya. So, at this point, pwede natin lagyan ng patis, gumitna ka, yan. Depende na sa inyo. Pwede rin kayo maglagay ng soy sauce, kahit anong pampaalat na gusto nyo. Pwede rin nga asin lang Okay lang yan. Ang itlog natin, bago natin ilagay, durug-durugin muna natin ng konti. Yan. Lagay na natin dyan. Yan. Pwede natin gamitin yung spatula natin para lang durugin yung itlog, yan, ma-distribute siya ng maayos. At any point na feeling nyo, naninikit na yung kanin nyo sa wok nyo, pwede kayo magdagdag ng Pacific Sunrise Oil, konti lang. Kasi wala namang problema dyan Healthy yan, pare. Pag malapit na siya, yan, pwede kayo maglagay ng crispy garlic. Depende lang sa inyo, gaano karami trip nyo. Ako, gusto ko, pare, medyo mag-garlic ng konti. Gusto ko rin. Gusto mo rin? Yeah. That's it, pare. Egg fried rice. Napakadali, di ba? Gamit ang Pacific Sunrise Oil. Uy. So, ang una nga nating lulutuin ay ating chicken tocino. Yan, di ba? Ito,
Ginawa na namin to a few days ago. Meron tayo ditong pan na pinapainit, no? Medyo mainit na siya. Lalagyan natin siya ng Pacific Sunrise Oil, pare. Zero cholesterol. Ha? Hindi tulad ko. Punong-puno. Punong-puno ng cholesterol. Jairo, tumigil ka. Ang kulit ni Jairo. Ikaw nagiging problema ka na. So maglalagay nga tayo dito ng mga siguro around 2 tablespoons. At ilalagay na nga natin ang ating chicken tocino. Yan. At ako, gusto ko naglalagay ng konting tubig lang. Konting tubig lang. Para lang matulungan siyang maluto ng mas pantay. Lahat naman siguro tayo marunong magluto ng chicken tocino. Na ganyan lang yan, hindi yan katulad ng pork na kailangan pampalambutan. Hindi na. Kasi chicken yan ini-stir fry nga lang yan Pero dahan-dahan tayo sa apoy kasi matabis yan. Baka masunog, ayaw natin nun. Di ba? Imagine mo, gigising ka sa umaga, may nakahandang agahan sa'yo, tapos sunog na tocino. Hindi masaya yun. Ngayon at this point, luto na to, pwede nyo na iserve yan, pero yung iba nga, gusto tinutos na siya ng konti, di ba? Para mas deep yung flavor niya, mas caramelize, di ba? Kung gusto nyo siyang tustahin pa ng konti, okay lang magdagdag ng gumitna ka. Yan, Pacific Sunrise Oil. Yan. Okay na ba sa ito, Ian? Team tostado ka, di ba? Oo naman. Okay na to? Yes, sir. Okay na sa'yo yan? Oo. Okay, so ang next na lulutuin nga natin ay ang ating beef tapa. Yan, pare. So sa ating wok, iinitin lang natin yan. Bago siya uminit, pwede natin lagyan ng Pacific Sunrise Oil. Depende kung gaano karami sa inyo. Mga ganyan siguro okay na yan. Kaya mag-alala, kahit medyo maparami yung mantika nyo, ang Pacific Sunrise Oil ay cholesterol-free! Healthy boy. Pag mainit na ang mantika natin, pwede nating ilagay ang ating beef tapa. Diba? Mabilis lang din to, wala nang palambutin to. Hindi naman talaga kailangan paapuyin. Hindi ko rin in-expect na mag-aapoy. Nagulat lang din ako. Lulutuin lang natin yan hanggang medyo matuyo na siya and medyo matusta ng konti. Kanina, kinukwento ni Ian na sa kanila daw, ganito rin sila magtapa, pero maraming asukal. Diba? Sabi nyo. So parang tocino style na siya. Okay din naman yun. Wala namang problema doon. Kahit dito pwede yung ihabol yung asukal nun Pero nasa sa inyo na talaga yan. Ako, dito sa amin, ganito lang talaga. Mabilisan lang talaga. Toyo-toyo lang. Pero paminsan-minsan, pag may nakastock na tapa dyan, ginagawa namin, sinasahog namin yun sa ibang luto. Say, ginagawa namin beef with broccoli. Pwede rin naman yun. So yan, pag natuyo na siya, tulad nito, okay na yan. Pwede yung pantustahin ng konti, pero sa akin, goods na yan. So ang next na lulutuin natin ay yung ating skinless longganisa. Yan, pare. Hindi natin siya huhulmahin. I mean, hindi natin siya ilalagay sa casing. Alam mo yun? Yung mga, di ba nasa palengke usually, naka-plastic or nakabalot sa papel. Dito hindi na. Sa kamay lang natin siya i-form. Kukuha tayo ng Pacific Sunrise Oil. Lalagay tayo dyan. Ilalagay natin sa kamay natin. Yan. Diba? Kuha tayo ng konti. Depende na kung anong size gusto nyo. Bahala na kayo. Tapos, uhulmahin lang natin yung sa kamay natin. I suggest, wag masyado makapal. Wag masyado makapal, kasi matagal yan maluluto. Tapos, lagay na natin dyan. Aminin ko, medyo hindi siya magandang tingnan ngayon, pero sasarap yan. Yan ang kulay na hinahanap natin. So, nagluto uli kami. Kasi sabi ni Ian, ang pangit daw nung niluto ko kanina. So, ito, tama na yung size niya. Yan. Alright, pare. Nakita natin dyan. Uy! Amoy recess. Alam mo yung pag high school ka? Oo. Diba? Ganun yung amoy sa kantin lagi. Okay, so tapos na tayo sa tatlong ulam. Plate na lang natin yun mamaya. No? So, ang gagawin na natin yung medyo non-Filipino breakfast. Diba? Pag-isimulayin sa bacon, pare. So, meron tayong pan dito na medyo mainit na. No? Tapos, lalagyan lang natin ng Pacific Sunrise Oil, cooking oil. Latag na natin ang ating mga bacon. Uy! Maliit pala yun. Sana hindi ko nilagay. Mahina lang yung apoy para hindi mabigla yung pagluluto ng bacon. Dahan-dahan kumatas yung mantika niya. So, ito, okay na yan. Pero kung mapapansin nyo, hindi pa siya crispy. Kasi para maging crispy yan, kailangan siyang pahanginan ng konti. So, i-recover nyo na yan. Ayan. Tapos, ang katambal niyan, syempre, yung hash brown natin.
So, ang huli nating lulutuin ay ito, ang ating hash brown. Pare, pakita ko nga dito sa camera to. Yan. Kung makikita nyo, medyo nag-brown na siya ng konti dahil sa oxidation. Pero wala namang problema doon. Kukuha tayo ng isang tumpok. Yan. Pipigain natin para maalisan pa ng tubig. Tapos i-form nyo lang sa medyo manipis na parang patty. Tapos sasalang natin dito. Dito rin yan sa pinagpirituhan ng bacon, yung mantika ng bacon. Tsaka may Pacific Sunrise Oil. Diba? Yan. Yan. Tapos, hihinaan lang natin ng konti yan kasi gusto nating maluto yan hanggang loob, di ba? Wala tayong kahit anong binder na nilagay dyan, walang kahit ano, talagang purong patatas lang, salt and pepper. And ang magbibigay ng ano sa kanya, ng structure sa kanya, is yung crust sa ilalim. Yun yung mag-hold sa kanya. So, pag nag-form na siya ng crust, tulad dito nasa ilalim, edo, makukuha nyo na siya ng buo. Pero dahan-dahan pa rin, syempre. Oops, saka siya babaliktad na ganyan. Diba, pare? Nice color yan, di ba? Yan. Uy! Dadagdag tayo ng Pacific Sunrise Oil. Konti lang, konti lang. Para lang din na mag-brown pa yung other side. Red hot chili peppers yun, pare. How long will I slide? Di mo alam yun, pare? Zip! Meron na rin siyang crust sa ilalim. Yan! Di ba? And, pakiramdam ko luto na rin siya all the way through. Yan. Ayan, pare ang hash brown natin. Paparinig ko sana yung lutong kaso baka di marinig kasi umuulan eh. Lapit ko na lang sa... Saan ba? Sa lapel. Dito, lapit na lang natin. Hindi, lapit natin sa lapel. Meron pa para tayong isang lulutuin, pare, itlog. Total, ikaw naman ang pag pinaglutuan ko ng breakfast, ba pare? Masusunod ka. At sabi mo, gusto mo scrambled eggs. So mag-sunny side up tayo. Hindi, scrambled eggs tayo, pare. Hit lang natin yung pan natin ng... Talaga bang kailangan ko pa ipakita to? Siguro alam na ng lahat to eh. Pero sige. Tapos lagyan natin ng Pacific Sunrise Oil. Konti lang, siguro 1 to 2 tablespoons. Tapos bago siya uminit ng tuluyan, ilalagay na natin itong mga scrambled eggs natin. Si Ian kasi malakas talaga kumain ng itlog yan. Siyempre. Nakakaano ka, di ba? Nung nagpapalaki ka ng katawan, di ba sabi mo, puro itlog ka mo kinakain mo. Oo. Eh ngayon nagpapalaki ka ng tiyan. Itlog pa rin. Itlog pa rin. Ayan, so ibubuhos lang natin to dito. Buhos mo lahat. Mapapansin nyo, hindi ko alam kung ano sasabihin sa scrambled eggs eh. Yan na yan eh. Diba? Pero kasi si Ian, ayaw niya rin nung yung Gordon Ramsay scrambled eggs, yung basa. Ang gusto ni Ian, medyo luto ng konti. Tapos imbis na na asin ang ilalagay natin dahil nandito tayo sa channel na to, lalagay tayo ng patis. Konti lang. Konti lang. Baka magalit nanay mo. Tuloy lang natin dahan-dahan. Hintayin natin na mag-form yung gilid ng buo. At saka nyo itutulak na ganyan. Yun. Tapos ganyan din. Yun. Sa gilid luto na, tulak mo konti. Yun. Yun. Yan, pag medyo naluluto na, tulak konti. Yun. Yan. Kung makikita nyo, medyo pa siya. Medyo undercooked pa siya. Pero kasi, mamaya, maluluto pa siya ng konti. So, transfer na agad natin to kasi mainit ang kawali natin. Gusto nyo lagyan ng paminta, okay lang din naman. Wala naman problema doon. Pero ang totoo kasi nakalimutan ko. Kanin muna, pare. Kuilan ka siya. Iba ka rin, ha? Siyempre. Uy, baka lang kasi tumapon. Konting berde. Siguro ganito agahan ni, Hidilyn Diaz. No? Lagi. Kaya ang lakas. Siyempre. No? Ano to, pare? Bentilog. Parang okay naman siya. Pwede akin na lang to. Hindi. Siyempre, yung bacon natin. Parang masarap yung bacon, ha? Siyempre. Pwede akin na lang to. Luto ka ulit para sa akin. Uy. Laban sa usawan yung hash brown? Gusto mo ba? Oo. Sige, gawa tayo. Dahil nga nagre-request si Ian ng sausawan, kahit nagpe-plating na kami, gawa tayo ng sausawan gamit ang Pacific Sunrise. Yan. Meron tayo dito itlog, meron tayo dito hand mixer. Beat lang natin yan ng konti. Medyo bumubula na siya ng konti. Lagyan natin ng Pacific Sunrise Oil and dahan-dahan natin siyang i-introduce doon.
Tapos lalagyan lang natin ng konting vinegar. White vinegar lang. Yan, konti lang. Paminta. Tapos asin. 1 pinch lang. Yan, ganyan. Tapos, i-mix uli natin habang nilalagyan ng Pacific Sunrise Oil. Kung nakikita nyo, no, clear at puro talaga tong Pacific Sunrise Oil. Kaya yung mayonnaise na kalalabas na itong ginagawa natin, mas lalabas na mas maputi at mas maganda. Yun, at ganun kadali, nakagawa na tayo ng mayonnaise, pare. Tira mo, pare. Di ba? Lalagyan ko na lang siya ng chopped garlic. So, mix natin uli. Ganun kadali. May garlic mayo na tayo, pare. Yan ang Pacific Sunrise Oil. Napaka-versatile. Hindi lang pang prito. Hindi lang pang fried sa mukha. Ito mo, ang kinis ka. Kain ka na? So, ito na nga ang aking pinakahihintay. Titikim na ako. Pare. Diba? So, saan ba ako magsisimula? Saan mo gusto ako magsimula? Tapsilog, syempre. Tapsilog. Classic. Tapsilog. Napaka-basic nung tapa natin. Pare, toyo lang tsaka beef. Diba? Itlog, scrambled, and yung fried rice natin na napakadali. Nakakagulat na toyo lang yung nilagay natin sa beef. Pero, ano mo yun? Ang sarap. Kasi yung fried rice natin, malinamnam. Patis kasi ginamit natin eh. Diba? O, ano yung next ko? Ito, longganisa. Longganisa. Kuha tayo ng isa lang dito sa baba. Uy! Okay na yan, okay na yan. Bagay, dati ulam ko, ano lang eh. Pacific Sunrise tsaka toyo. Pare, longganisa. Ang sarap eh, kasi ang ganda ng texture ng ano natin. Pare, yung longganisa natin. Ang makunat yung texture niya, tapos, hindi yung tulad ng karne yung nawibili, yung umiimpes pag diluto. Pare, yung natutunaw yung taba. Ito kasi, halos walang taba. Pero still, okay pa rin siya. Diba? Sa pa, okay lang talaga. Wala namang magagawa eh. Sabagay, totoo yun. Siyempre, ito na yung next. Diba? Chicken tocino. Maganda tong chicken tocino kasi healthier alternative to sa pork tocino. Diba? Mababa ang fat content and mas mataas ang protein. Boss, medyo marami yung nakuha ko. Okay lang? Ano pa nga ba? Pag na-cure nyo ng maayos yung chicken tocino, hindi siya magiging dry tulad ng breast. Sobrang okay niya. Sobrang okay niya. Pero yun nga, malakas siya sa asukal. Yung mag-experiment talaga kayo. And pwede nyo pa nilagyan ng kahit ano to. Pwede nyo nga nilagyan ng bawang. Yun. Kahit ano pwede nyo ilagay dyan. So, eto na. Ang ating hash brown. Tapos syempre, nagpagawa pa si Ian dito ng dressing. Gamit syempre ang Pacific Sunrise natin. Pare, sobrang versatile niyan. Hindi lang pang prito, pwede rin panggawa ng dressing yan. Tayo konti. Uy! Boss! Oh, Okay lang ba dyan, wag ako kumuha ng bacon? tinawag mo pa akong boss. Grabe ang sarap. Sa bibig ko na. Wala na. Ha? Pero okay to. Try nyo itong hash brown. Sobrang basic, sobrang dali, sobrang sarap, di ba? Tsaka yung dressing na, gumawa tayo ng garlic mayo. Gamit yung Pacific Sunrise Oil. Sobrang dali na. Minix na lang natin. Nilagyan ng mantika, itlog. Tapos yun eh, di ba? So pare, eto na ang iyong kahit ano, breakfast. Di ba? Nahagip ko ba lahat ng gusto mo? Oo naman. Di ba? Nahagip ko naman. Okay naman. Okay naman. So, gusto mo nang kumain? Siyempre. Hindi pwede. Bakit? Ano to eh. Ibabaon ko to sa work. Anong work dito, trabaho? Food trip! Food trip! Good morning! Good morning! Okay naman. Tapos na to, tulog ulit. Sarap ng buhay mo ah. Nakalimutan ko pala i-mention, no? Pacific Sunrise Oil ay available sa leading supermarkets and sa Shopee and sa Lazada. Ayun. Pwede kayong bumili online. Tuloy na natin yung outro.